kaso ni Jay Gombe. Pagkabakan tayo lang ito may kaso ni Gombe. At kami, pati si kami, nagplano kami Plano-plano lang dapat stop. Ganyan ang reaksyon ng iba't ibang grupo ng Dupax del Norte sa Nueva Vizcaya nang suguri nila ang Municipal Hall para pagpaliwanagin si Representative Kim Cayton. Kaugnay sa pagpasok ng Woodhull Corporation sa kanilang probinsya na magsagawa raw ng mining exploration. Ang press release kasi ni Cayton, anti-mining daw siya pero tila kabaliktaran daw ito sa kanyang mga aksyon. Hindi tinanggap ng protesters ang tila sabaw nitong paliwanag. Dito mo ko ang karaniwang mga tao. Hindi mo abogado. Bo! Last mo na yan! Tinawag din nilang congressman si Cayton matapos itago umano ng mambabatas na matagal na palang may application ang kumpanya para sa mining exploration. Banat ng mga protesters, dapat noon pa lang ay tinutulan na ito ni Cayton. Kasama ng iba't ibang grupo na sumugod kay Cayton ang ilang mayor ng Nueva Vizcaya. Nagpaulan naman ang mga LGU ng probinsya ng resolusyon para kontrahin ang pagpasok ng mining company. Idineklara ring persona non grata ang agent at mga opisyal nito para hindi na sila makapasok sa ilang lugar.